Agpat na. Boom, boom, boom. From Philippines. Danny, I'm close to God now. Hey. Money. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Mayong buntag mga kahigala. Mayang buntag. Today is another day na naman, no? Maglaag ako. Pupunta ako ngayon sa bahay nila ni Mami Eden. Hinatid ako ni Banana bago siya pupunta sa kanyang work. Ay, pero wala ako sa mood. Kay last night, nag-edit ako ng video ba? Para i-upload ko sana ngayon kasi may wifi si Mami Eden doon, no? Accidentally na na-erase ko. Hindi ko alam. Maganda na content yun. Kasi kahapon, lumabas kami ni Banana. Pumunta kami sa Crabao. Bumisita kami doon sa aming mga friendship para mag-say bye-bye. At maraming mga kaganapan ba? Mga magagandang kaganapan. Kaso, nawala talaga. Hindi ko alam ba't na-erase talaga lahat. Ay, hindi ako masyadong nakatulog kasi inis na inis ako at umiyak pa nga ako sa inis. So anyway, today is another day. I said, get out today, you know, and enjoy with Mummy Eden, okay? She's always got a smile on her face, okay? Ito na ang bahay ni Mami Eden. Ay. Bye. Ang daming mga halaman din siya, oh. May saging pa. Good morning, Chin. I'm not a chin. Shannon. Ay, sorry, Shannon. So cute, ah. Like your mom. Tao, kakain muna daw kami ng breakfast. Dito na naman ako nag-breakfast. Nung unang araw doon ako kay, Marisa nag-breakfast. Tapos ngayon, dito na naman kay Mami din. Maghagpat kami ng, kangkong. Mamaya, ilagay namin sa sinigang. Hello, Miss Beautiful. Nahihiya siya. Hello. Yan si Mami. Che, halika. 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 Anong, ipakain mo na yung cake. Maglilinis pa nga ako at birthday ni Chris bukas. Pupunta rin ni sila. Uma. Magluto ako ng golas. Golas? Ano yung golas mo niya? Yung golas na bake. Yun ang lutuin ko. Nanghihi ako ng resin kay Kuan. Kay Emmy. Oh, kita pa sa dumi ng aking bahay. Ilang yan? Maganda talaga pag malaki ang bahay kay malaki ang space sa pag-vlog. Hindi na magkita ang ano mo. Okay lang, oh. Kangkong. Oo, ito. Ano yung isa? Agpat na mga higala. Hi, higala. Haligaya. Gala. Hi, perfect. Higala. Say again, come here. Higala. Mag-cut na din ako sa baboy. Ano to? Mag-cut ako while si Mami is pupunta sa school, no? Ihatid niya si Chin. Saglit lang daw si Mami doon. Takot ako mag-isa dito. Come! Shannon, come. Come on. So cute! Boom taratarat! Boom taratarat! Taratarat! Boom boom boom! Brush your teeth! I did. Drink your vitamins! You did already! Busy si Mami talaga. Ganyan talaga pag my baby. Teacher. Drink vitamins. Ang ganda talaga ni Shannon. Oh, same ni Mami din. You should know it. You've been gone for way. Kasi naano pa yung mga ano nila, ano pa sila tag dito? Nagkakat pa. Sa ito ilagay, itong pork. Yeah. Nikki! That? Bye, Mami. Bye! Ikaw muna ang ano. Ako muna ang owner dito. Ako muna ang owner dito, mga kahigala.
Hindi ako makapaghintay ni Mami. Nagluto na lang ako ng rice and then next ang pork, no? Igisa ko muna to. Actually, mga kahigala, hindi talaga ako marunong magawa ng sinigang na pork. Kung sa Bisaya pa, magmao-mao na lang ta. Pumunta ako dito kay Mami Eden kasi tuturuan niya daw ako mag-pork sinigang. Kaso, di pa man siya dumating, so mag-una-una muna tayo og luto. Nilagyan ko na po ng asin at black pepper. I hope that you will say She's here! She's back! Agad naman na. Oo, naguna-una na ako. Tikman mo muna yan, kuluto na ba yung rice? Haluin pala mga kahigala para daw hindi malangsa. Pwede na niya prito-prito. Nahilaw ang rice mga kahigala. Wala na kasing tubig. Perting gahi ang mga kahigala. Halo-halo. Pag hindi masunog, igala. Talaga to si higala, oh. Hindi marunong. Ginagawa na ko din inaano ko. Ginigisa-gisa. Kasi malangsa ang baboy dito. Wala sa ang baboy. Hindi gaya sa Pinas. Bigay sa Pinas. The best to si Mami magluto. Marami kang matutunan. Ang laurel. Nilagyan ng isang laurel na dahon. Tama na yung isa. Kasi hindi naman yata yung ginagawa. Wala naman yata sa ating ganyan na. Oo. Sa sinigang, walang ay laurel. Nilagay niya sa rice. Ang initubig. Kaya nahilaw. Hindi madag smile ang rice mga kahigala. Perting kaya ajud. Nanghiya ko ng sinigang sa kanya. O, di ba ang kapal na mukha? Bigay yata ito sa akin yung Joy. Ayan. So, may sinigang na ako. Next. Aw, yung pork, sunog na. Pero yung rice, hilaw. Brown pa lang brown. Ah. Ito palang gawin mga kahigala pag maglagay ng ganitong dahon para mawala yung baho. No, mabango na eh. So, ilagay na ang onion. Masarap na. Ilagay na ang Mati. kamatis. Natanggalin mo itong manito. Maganda yung ano niya, kawali, pang pamayaman. Mabigat. Mabigat siya. Mabigat Tapos yung to. presyo, mabigat din. Yung sa amin kasi, isang ano lang, mapagod na nga itong niluto. Kaya madikit-dikit na. Yan, maganda siya. Gamitin, oh. Pag pasarap. Yup. Parang si Ate Naren. Kalalambutin na natin. So, si Mami hindi niya ito ginagamit. Sabi ko, wag niyang itapon. Akin na lang. Ha! So, mayroon na naman akong isang kawali. Kaysa bibili pa. Ayaw niyang gamitin kay naano na siya. O, tingnan niyo. Hindi, nakabili nga ako niya rin. Hindi ko na siya ginagamit. Ilagay ko dito kasama aking sinigang para hindi ko makalimutan. Lagyan niya ng sinigang. From Yeah, Philippines. from Philippines. Ang mahal niyan. Galing sa Philippines. Mahal din yung ganire. Oo. Nilagay mo lahat, Mami? Hindi ko lang. Half lang? Ah, Para okay. hindi maasin. Lagyan ng kaunting tubig. Again and again. Oh, diba? Sarap. Bubird muna ni Mami ang kangkong bago ilagay sa sinigang. Titikman ko muna mga kahigala kung masarap ba talaga, no? Masarap. Tawa si Mami. Masarap, okay na. Lagay na namin ang sitaw. Tapos ang talong. Na-blanch na namin to para Max style. Max restaurant. Tapos nilagyan din kaunti ni Mami ng chili. Ayan. Ito. Na-blanch na dito yung kangkong. Ayan. Perfect. Pwede na. Pwede na magtukod si Mami ng restaurant. Parang si idol ng kusina sa GMA. Sa GMA 7. Oo. Ito na yung ang palaya. Wow! Sinigang. May ano ka, soy sauce? Oo, Ay, kayo na, ano siya? Nandito siya, Very, Cindy. punta sa Lazy. Hi! Hello, Tisi. Ay, hello. Kain na kay. Nagutom na kami. Anji Gala. Bye. Salamat, Mami. Masiyar. Time. Sasama pa ako ni Ate Cindy. Pupunta sa RM shop. Kasi si Danny, close to God now. You must bless that Eden. Yeah. Yeah, thank you. Nabusog kami sobra sa
food. Thank you again, Mami. And then, may bit-bit na naman ako. Halika dito lagi. Sama tayo. Animal welfare. Animal welfare daw. Sunod. Dance with me under the diamonds. See me like breath in the cold. Mahal! Where are you? Why are you lying in the bed? Huh? What? Why? I have a surprise to you. Open it. That is for you. Gift. You like it? I don't know what it is. What is it? Just bag like Yeah. Like teenager ba? Oh, very nice, very nice. But the 2 boxes is for me, ha? Oh, the stuff inside. What's that, Mahal? This is musk. Are you using musk? No, that is perfume. This is musk perfume No. for you? No, that is for you. Uy. For me? Yes, all is for you. That's it. Nice. Thank you, Manny. Welcome, Mahal. Oh, like this, huh? Nilalamig ako mga kahigala. So, nasa kwarto ako ngayon. Si Banana is nasa kusina siya. Nagtoast na naman siya ng bread, no? So, yun lang. Hindi pa pala ako nakabihis. Mamaya na bago matulog. Sana na-enjoy kayo sa aking vlog today. Kahit walang masyadong kaganapan, no? By the way, shout out to my friend Stephen, Era, and Oliva. Thank you for watching mga higala. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye! Salamat mga higala!